Chino! Upa. At sa panahon na kung saan kahit may kotse ka, may motor ka, mapipilitan ka mag-commute. Di ba? Kaya ikaw, huwag kang dudugyot-dugyot, huwag kang aalis ng bahay o di kaya papasok. Magko-commute na ikaw ay madungis. Kumbaga mag-ready ka para kung may makilala ka, makatinginan ka, makahawakan ng kamay, aba, makakausad ang iyong love life. Uy! Di ba? Kapag nakausad ang love life, sa krisis ngayon ng gas, aba, mahirap kumita ng pera pero hindi ka natuyot. Ang love life mo, madidiligan. mahal. 안녕하세요. 김치노입니다. Biyernes입니다. Biyernes na naman, mahal. At ito ang isa sa mga araw na hinihintay ko rin. Aminin nyo. Gusto nyo na magsabado at gusto nyo na magpahinga at gusto nyo nang makatipid sa mahal ng buhay ngayon. Diba? Ang mahal na ng mga bilihin. Nako, ito pa yung mga nakakakaba. Since parang domino effect yan. Kapag tumaas ang gas, ay tataas din ang pamasahe. Oo. Baka kung ano pa masabi kong pasa-pasa dito. Anyway, speaking of pagtaas, naku, mahihirapan na tayo lahat magsilabas. Kaya naman sana ituloy natin ang work from home hanggat hindi pa humuhupa itong pagtaas na to. Nang gigigil ako. Oy, pero mabalik tayo, mahala, doon sa sinasabi natin pagko-commute at baka meron namang brighter side. Ito na nga yung sinasabi natin na kapag nagko-commute ka, baka mayroon namang side hustle, di ba? Minsan napapadalas ang pag-commute natin, nagtitipid tayo, ang mahal ng gas, libo-libo ang tao na nakakasalamuha natin. At ikaw natuyot at walang love life, baka makasalamuha mo ang para sa'yo. Diba? Na kahit nagko-commute tayo, ito na yung sinasabi natin may opportunity para mahanap natin ang organic encounter na eventually malay natin maging road to forever natin. Wow! Kasi Kim Chino, mahal na nga ang gas, tinuturuan pa ako lumande. Hindi! Ito lang naman sinasabi ko, side hustle. Oo, diba? Para magka-love life naman tayo kahit commuter tayo. O sige, tonight, sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy. Opo mo na si DJ Kim Chino. Ibibigay ko ang 3 requirements para ready ka na sa Organic Encounter. Lalandi nyo. Ako rin pala. Anyway, unang requirement, mahal, dapat ikaw ay always ready mindset. Ito yung sinasabi natin na attentive ka dapat. Dahil hindi mo alam kung kailan yan mangyayari. Organic encounter nga, hindi scripted. Diba? So dapat ang goal ay magkaroon ng consistent pundasyon o baseline. Kumbaga, pumorma ka na. Ay ito yung sinasabi ko na huwag kang dudugyot-dugyot, di ba? Hindi kailangan yung pangmalakasan na nakakut ka. Ang sinasabi ko dito, dapat presentable ka kahit bibili ka lang sa tindahan. Yung sinasabi sa inyo, dapat presentable at jowable ang itsura, di ba? Ano pa, yung good hygiene, pakita mo naman, mahal, na talaga nga naman malinis ka. Paano yan kung kuko mo meron ng lupa? Paano magkakagusto yung organic encounter mo? Di ba? Non-negotiable ang good hygiene sa lahat ng bagay. So, dapat, lagi kang, kung alam mo sa sarili mo, medyo mabaho ang hininga mo minsan. Di magdala tayo ng chewing gum, di ba, ng mint, para kapag mag-hi hello man kayo, nang nakadaupang palad mo, di ba, amoy fresh naman ang hininga mo. Wow! Alam nyo, effective yan. Si Kim Chino laging may mint. Pero hindi ko naman sinasabi na mabaho hininga ko, ha? Iba pa rin kasi ang turn on kapag naamoy niya na, ito nagko-commute na nga pero at least parang fresh from sipilyo ang hininga. Wow! Sinasabi ko sa inyo, effective yan. Nakailang ganyan na ako. Hindi ako pinalya ng mint. Kaya kayo dyan,
magdala kayo ng mint sa inyong mga bulsa. Okay? Anyway, mahal. Isa pa lang yan sa requirement para ready ka naman sa Organic Encounter. For now, rock-rockan music muna tayo. At syempre, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one, Love Radio. Basic!